Yung mga kalingap at today mga kalingap kasama ko si Kuya Robin. Hello po. Meron po siya scout mga kalingap na ang papatulong din siya din sa beneficiary niya. So, syempre, mahalaga ito sa amin, si Kuya Robin, hindi pwedeng tanggihan to. Uy, alangan. Kaya pupuntahan po natin at nag-aalala din siya dun sa kalagayan po ng scout niya kasi medyo delikado. Delikado ang panahon ngayon. Kaya kasi Kuya Alvin, ikaw tutulong sa akin. Kaya nalalapit ako sa iyo kasi kita ko naman ang buhay nila. Talagang delikado na ano. Isa pa naman siya na babae. Kaya nalalapit ko naman sa iyo. Diba? Kaya gusto ko talagang pinatulungan. So, ano Kuya Robin? Puntahan na natin. Ay, oo naman. So, tara pa mga kalingap. Tara mga kalingap. Puntahan na po namin mga kalingap. So, dito na tayo Kuya Robin. Oo. Ito na yun. Ito na yun Kuya Robin. Junel. Tapo. Ay, nandito pala oh. Hello, andito kami. Kasi gusto kong patulungan ka ni ni Kuya Robin kasi nag-aalala. Mag-isa ka lang daw dito? Opo. Talaga? Pag natutulungan, isa lang po. Mag-isa ka lang. Bakit nasaan si si mama? Wala na po kong nanay. Namatay na po. Ano siya? Kinder pa po ako. Matagal no? Kinder pa. Grade ano ka na na yan? Grade 8 po. Ibig sabihin kinder, mga 7 years ago, ano? Grabe. Mag-isa ka lang talaga dito? Opo. Nag-aaral ka? Nag-aaral po. Anong mo na? Anong grade mo na? Grade 8 po, 15 years old. 15 years old ka na? Grabe. Pasok po. Okay lang, wasok ka. Hindi ka natatakot sa amin? Hindi po. Ay, hindi. Bait mo nang waka. Ako si Kalingap Alvin, ha? Opo. Kasi mag-isa ka lang dito. So, ito yung bahay niya, mga Kalingap. Well nga. Oo. Kamusta naman ang pagiging mag-isa sa buhay? Ano po, medyo malungkot. Malungkot? Ito yung mo? Wala nga talaga oh. Wala nga cartoon na. Ang dingding mo pala, ano lang, delikado pala. Kaya pala gusto kang anuhan ni Kuya, Yung punta ko dito, Kuya Alvin, na na birthday niya na February 4, 5 yun, 4. February 4 po. February 4. Napunta ko sa kanya, dinadala lang. Yung kaya ko lang, ginagawa ko. Pero kita ko naman, ay talaga, delikado na. Ito, trapal lang oh. Tapos dito, Trapal lang. Trapal lang yan. Trapal, tapos karton lang. Trapal yung nila mga Kalingap. Medyo delikado pala ito kasi dalaga ka pa naman. Tapos ito, cartoon lang. Oo, paano yan? Di wala naman sa yung nangangahas na May sabi daw po, may pabalik-balik daw po dito na daan. Kaya natatakot din po kung minsan makapasukin. may Buti hindi pa naman niya ginaganon. Hindi pa naman. Wala ka pa naman narinig. Balik-balik lang po paggabi. Balik-balik? Opo. Delikado to, dapat maalam natin. Kaya nga Kuya Alvin, nalapit ko sa'yo na agad. Sabi ko, ayun na po. Delikado talaga. Oo. Delikado talaga. Kasi babae, 15 years old na. Para din na anak ko siya Manjo. Diba na kaya yung puso ko gusto ko talagang na-safe. Na-safe siya. So ito, mga Kalingap, medyo talaga. Wala nga ang talaga. Nakita mo yung lalaki? Hindi po. Pero ko lang po kasi lagi po siyang padaan-daan paggabi. Na ko. Papansin mo? Opo. Naku, Kaya baka natakot ako na minsan nagdadasal na lang. hindi ka kasi mag-isa ka lang. Paano yan? Sino ang tatawagin mo dito? Si Lord lang talaga. Kasi pag dinadasal ka, siguro pinagdaanan naman na kamay namin na yun. Papagawa namin paraan para medyo kahit hindi na buo, pero ayusin natin kahit di ano ko Alvin.
Pero hindi ako, si Kuya Alvin. Ah, Siya sino na, pala siya. si papa mo nagtatrabaho. Saan siya nagtatrabaho? Maynila. Sa Manila. Magkano yung binibigay ni papa mo? Kada linggo po, minsan 600, 700, pinagkakasya po sa isang linggo. Isang 700, sabihin natin pinakamalaki 700. Ano? Isang linggo, hindi mahirap yung pagpasyahe. Masahe Mag-aaral pa ka lang, Kuya Alvin, masahe pa lang, labas pa lang, Oo. magkano 40. Hmm. Papunta San Roque School. O Oo. 40, 80, 100, babalikan. Oh. Paano mo na pagkakasya yun? Nitipid. Paano tipid? Ano po, minsan, hindi na lang po kami minsan na-tricycle, lakad na lang balikan. Oh, layo yun. Lakad na lang. So naglalakad ka, tiyaga lang. So malayo yun, mga ilang kilometers yung Ay, grabe yan. Almost 2 to 3 kilometers yan, di ba? Linalakad mo siya araw-araw. Opo. Balikan 6 kilometers. Lalalagyan na natin 2 kilometers for 4 kilometers sa babalikan. May pagkakataon ba na hindi ka na kumakain para makatipid? Minsan po. Minsan nangyayari yun na na wala kang almusal. Kawawa mo bata. Mahirap kasi pag nawala ng nanay. Pati yan, walang gamit-gamit. Pwede na din kaming maging nanay mo. Si Oo. Robin. Ika nanay, ako tatay. Ako, Ikaw parehas nanay. tayong nanay. Oh, joke lang po mga kalinga. Pero seryoso, Para masaya na ba? seryoso na kung pwede nga lang na kunin ka ni Kuya Robin, kukunin ka. Siyempre hindi ka naman basta-basta na ano. Oo naman. Tatatanong baka natin si magalit Papa yung niya. tatay niya. Oo. Bindi, pero kung halimbawa, kung may Pero- yung kaya ko, Hmm. kung dagdag ko lang ng pag Hmm. sa school niya, Oo, kasi may ano din ikaw, may mga anak ka din. Anak. So, magdadagdag. Parang, kung kaya ko lang, kaya nagpatulong ka sa akin. Kaya Oo. nga nalapit ko na sa'yo. Oo. Kung kaya ko naman, hindi ko nalalapit sa'yo eh. Nasaan si nanay mo ito? Hindi, lolo. Si Lola. Yung mga kalingap. Ito yung problema kasi ano na lang. So, ang kailangan ito siguro, plywood. Plywood ano? Oh, Malagyan siya ng plywood. So, emergency naman ito mga kalingap. Kaya, babalik kami para kumuha ng plywood ha. Bibili na kami right away. Ngayon din mismo bibili na kami ng plywood para lalagyan na ito ha. At may bibili na rin kami pako para yung nag-aalaaligid na lalaki ano na, medyo safe ka na. Ano, okay lang yun sa'yo? Opo, salamat. Thank you, welcome. Thank you. At salamat tayo sa Lord kasi nakakita ka ni Kuya Robin. Salamat din kay ma'am. Ano pangalan niya, ma'am? Si Ma'am Ching Toledo. Si Ma'am Ching. Kasi siya na-chat sa akin, napapalapit sa kanya. Kaya pupuntahan ko. Maraming salamat kay Ma'am Ching. Kasi isa siya na teacher na hanga siya sa kanya na talagang kailangan talagang dapat rapat na tinatulungan. Kasi So, ang nag-refer Kasi sa'yo, asawa mo- teacher niya. Oo. Ah, okay. Kasi asawa mo kuya na teacher, di ba? Kasi si Ma'am Rena na turo sa iyo o na papunta ka sa amin. Kasi kita niya na siguro sa anak ko na medyo matalino o kung ano naman, di ba? Kaya ganun din yung sanabi naman din si Ma'am ay talaga matalino yung bata. Tinatulungan ko. Minsan ayaw na dahil siya nagkukuha eh. Kasi pag ulan, sabi ni Ma'am, kuha ka ng pamasahe para mauwi ka. Oo. Ayaw. Ayaw mong tanggapin yung binibigay ni ma'am mo na May pamasahe. Ayaw. Paano yan? Mababasa ka sa ulan. Papanguraw po. Tapos nilulan. Okay naman, Pero malilate ka kung sakali. So, okay lang naman yung tumanggap. Pag kailangan mo, ang mahirap humingi. Oo, tama yun kuya. Diba? Mahirap mo yung hingi. Oo. May- Pag tumanggap, okay lang. Okay lang. Oo. Pero, alis muna kami, kuha kami ng plywood ha. Okay lang. Diyan ka lang ha, babalik kami. Ayan po. Yung mga kalingap, yan, nagkuha na po kami ng plywood para dun sa
nagbili na po kami para ano, safe na siya yung bata, mga kalingap. Dalaga pa naman, magandang dalaga. Para sa ano, para sa safe shop. Ano pangalan niya, Pia? Junil? Julian? Janet? Para kay Janelle, mga kalingap. Ano po ito, marine, medyo matibay. Cartoon kasi yung sa kanya. Cartoon lang po kasi yung ano, yung dingding. Muntik pang mapasok yun ng mga ano. Salamat kuya Nano. Salamat. Yan po. At dadalhin na po namin. Ayan. Bubuhat po kami ng plywood. Kahit tig-iisa na tayo kuya niyan. Ha? Ayan. Kailangan yung pero bin. Tig-iisa tayo para magaan. Oo, tingin ko na tayo. Ha? Pia, tag-isa tayo. Ayan po, dala na namin yung plywood para yung malayo-layo, nagbalik na po kami. Kasi Ate Pia, mga kalingap, very supportive. Ito na po, at nakabili na kami ng ano, ayan na po. At Pasok natin. Pasok natin. dito, ito na po. Dito na. Oo. Okay na ano. Ito na ano. Janelle. Ito na, may mga dala na kaming plywood. Ang kailangan na lang natin karpentero na makabit. Sige, ako na lang. Ako na lang. Kaso lang, hindi ko marunong putol. Sige, at may ano man dyan, meron tayong karpentero na ano. Okay, magkausapin din natin. Pwede. Sige, ngayon na. Papakabit na natin. Ha? Salamat po. Welcome, you're welcome. Yan, sige, papakabit na natin ngayon din. Para ano, para yung lalaking nag-i-interest sa'yo, hindi na siya makapasok basta-basta dyan. Ano? Grabe yung mga ganito. Mga kalingap. Sige mga kalingap, papakabit na natin. Ayan na, ikakabit na natin ngayon mismo. Hanap na agad ang karpentero para ilagay yung pang takip kasi delikado yun. Na may ganun pala na magkaka-interest sa'yo. Kaso wala tayong matulog. Ano talaga, pray lang ang kailangan natin. At salamat tayo sa Panginoon. Ayan may karpentero na agad Ako bala, kapitero. Ako bala. Okay man, anong nararamdaman mo? Masaya na din po kasi ano na din po yung salikod tapos malalagyan ng plywood. Medyo mawawala na din ako ng takot. Kasi delikado yun. Nakabahan na nga din ako eh. Sabi ko, karpal ako. Pwede naman, blade lang, pasok agad. Oo. Tatanggal ko na ito, boy. Kuya, wag mo na kuya. May mga nakaplano si kuya. Kaya mo na, mamaya na. Si Foreman na ang bahala dyan. Si Foreman na. Ako bala. Si Foreman na. Sa likod ba o ano? Sa likod muna tayo para. O sa likod kasi mas ano sila sa likod mas buwelo sila. Dito may mataas din sa likod. Mataas. Isan, una ka na. Dala ka ng plywood. Dito. Itong bahay na ito, kanino itong bahay na ito? Janelle. Itong bahay na ito, Janelle, kanino ba talaga ito? Ito po, Hindi ito. sa amin. Dito yung tender ka. Naalala mo pa yung mukha ni mama mo? Medyo lang po. Medyo lang. Medyo matagal na rin. Kuya Alvin, Ah, tanggal ko na. tinanggal na. Wala na, Kita mo ako doon, Si Pia, hello. Tinanggal na ni Kuya Robby yung karton. Hello, ito si Pia, sa kabila. Tingnan mo. Ayan. Dito ka agad dyan. Bang kinakalas yung karton. Kasi karton lang po mga kalingap. Ayan na. Iba mo na bahay Janine. Diba na nga. Giba na ang bahay mo, giniba na. Ganito Janelle. Diba kapag may mga ano sa school, mainit yan. Bunot mo na Pag may mga, di ka naman nakahanap ng nanay. Di mo nararamdaman yung si lola mo wala na din. So lumaki ka lang sa
sa mga tito, ganyan. Hindi po, nung buhay pa po yung lola ko, medyo malakas pa po nun. Kay lola po ako winalat ni Papa. Kay Kaso lola. nung November lang din po na naginain na po sunod. Nawala na din. Si lola mo talaga yung nagpalaki sa'yo. Opo. So nung mawala si lola mo, Iba po na bahay din. Nakakalungkot po kasi po parang nanay ko na din po kasi turing ko din po yung lola ko. siya yung nagpuno ng ng pagiging isang ina sa'yo. Alright na. Minsan nga, yung lola talaga is pwede, no? Alala mo si lola. Opo. Ano yung bagay na ginawa ni lola mo Abot mo na yan. na hindi mo makakalimutan? Pasok kayo. Huwag ka pasok. Pag sinasabihan niyo po ako na pag po ako malayas ng gabi kasi nga iniingatan pa ako ni lola kasi nga babae ako. Ay, huwag mo yan. Hindi kasi hindi na pantay yung Yun. Ngayon wala nang nag-aano sa'yo. Wala nang sasabing huwag lumabas ng gabi. Nalabas ka ng gabi. Nung bata pa po ako, Ngayon, hindi na po. Kasi natatakot na po ako sa kasi po may nababalitaan po sa ganyan mga manyaki sa labas. Kaya hindi na po. tama yan. Hindi ka lunong. Parang Hindi ka lunong. Bilang Ako lunong ako. pagmamahal mo kay lola mo, hindi ka na nalabas. Parang kahit hindi siya nagsabi, nawala na siya. Hindi ka na din nalabas. Namimiss mo na si lola mo? Sobra po. Namimiss po. Kami naman, mga kaibigan mo kami, sa Team Kalingap, Kuya Robin, ako, Kalingap Alvin, at marami pang nagmamahal sa'yo, yun yung iisipin mo ha. May mga pagkakataon ba na gusto mo nang sumuko? Gusto ko na lang minsan, isip ko po minsan na sana ako na lang yung kinuha ni Lord kasi napapagod na rin ako minsan. Anong pangarap mo? Mangarap ko po makapagtapos ng pag-aaral. Maliban sa makatapos ka, anong profesyon ang gusto mong pasukin? Taboy. Kung ano po, maging Maging? modeling. Tapos, Maging? modeling. Asa modeling? Paano naging pangarap yung modeling? Siguro, marami din po kasi sa akin nagsasabi na bagay daw po ako sa ganon. Tapos, wag mo na daw po ako mag-boyfriend, mag-aasawa kasi kawawa daw po ako kapag nangyari yun. Kasi sayang daw po yung ganda ko kung Ano po yung labas dito? Yung pula o ganun puti? lang po yung mangyari sa akin na mag-aasawa lang kahit bata pa. Kaya ayoko po mag-boyfriend. Ilang taong ka na nga? 15 po. May mga nanliligaw. Meron po. Kaso, Madami. Kaso, ayoko Dito po. muna. oo, tama yan. Makinig ka. Ako din, ang payo ko din sa'yo, huwag ka magbo-boyfriend muna. Patay. Mas maganda makapagtapos ka ng pag-aaral. Ang kabataan ngayon, Di ba, medyo patay? mapusok. Yung iba na nabubuntis na, hindi tapos. Kung nakikita mo yung ibang tao na hirap sila sa buhay nila kasi wala silang hanap buhay na maayos, dami ng anak. Parang ikaw, feeling ko naman, basta magtiwala ka sa Lord, bless ka naman ni Lord eh. Basta magtiwala ka lang, maging faithful ka lang sa Kanya. Ay, patay na. Nagsisimba ka ba? Opo. Dalinggo. Daw. Timid. Tama yun ang ginagawa mo. Ito pala si Ate Pia. Ito na ang bago mong mama. Si Ate Pia. Pwede naman. Oo. Ate Pia, mainit dyan. Okay lang. Ayan na, nilalagay na yung yung plywood, mga kalingap. Siguro naman ma-discourage ng pasukin ka ng lalaki. Sige, sky ka dito. Papako ka doon. Oo, akit ako unggoy. Unggoy. Ikaw, dito na ako pasakay. Paano? Dito, akit ako dito. Ate Pia, dito ka sa malilim. Ako, oh.
Baka gilad ko dyan. Anong nararamdaman mo ngayon na nakilala mo si Kuya Robby, nakilala mo kami? Masaya po kasi may tumutulong po po. May tumutulong po sa akin. Sobrang saya po. Maraming salamat po sa inyo kasi tinutulungan mo po. Malaking na po yun sa amin. Malaking bagay na po yung tinutulong. Kasi po, bihira lang po kasi may sulo si Papa kaya nakakain po. Yan po. Dati karton, ngayon at least plywood na. Happy ka man. Opo. Tapos yung trapal dun sa harap, papalitan din ng plywood. Excited ka? Sa school ba? Ano ba yung may pinoproblema ka ba sa school? Mga bayarin. Mga bayarin? Kagaya ng... May mga bayarin. Gusto mo magbigay ako sa iyo ng ng suporta para sa pag-aaral mo. Nabibigay ako ngayon, Huwag ka mahihiya. Mas nakakaya yung nahingi, ha? Sa ito. Bibigyan kita ng para sa mga bayarin mo. Salamat po. Thank you po. Maraming salamat po. Sa ating supply. Salamat po. Welcome. Ito pa. Okay. Salamat. Thank you po dito. Sapat na ba yan sa kaya makakapag-tricycle ka na? Opo. Kasi nag-aalala sa'yo si kasi nilapit ka nung teacher mo kay Kuya Robin, tapos si Kuya Robin naman nilapit ka sa amin, sa akin, ka lang, magtiwala ka lang sa Panginoon, lagi ka lang mananalangin, ano man yung blessing na natatanggap mo, yung pagpasalamat mo, maybe yan yung bunga ng panalangin mo before, diba nagpipray ka naman dati? Opo, gabi-gabi, araw-araw. Gabi-gabi, araw-araw? Talaga? Opo. Kasi ano mga pinagpipray mo? Minsan nagpapasalamat kasi nga may nakakain, gano'n. Na minsan pinagdadasal ko si Papa na hindi niya papapayaan si Papa. May regalo ako dyan. Pag-pray mo din si Papa mo, proud ka naman kay Papa mo. Opo, sobra po. Hindi ka naman naghahanap kasi 700 lang ang per 1 week na binibigay niya. Hindi ka naman naghahanap. Hindi naman po. Hindi naman po ganun. Hindi mo naman siya sinisisi na minsan hindi ka nakakakain, naglalakad. Oy, Hindi po. napakabait mong bata naman, ha? Naiintindihan ko po kasi napapagod din po yung tao, yung papa ko. Kaya intindihan ko, parehas lang naman po kami hindi nakakakain minsan. Kaya okay lang po yun sa akin kasi yung papa ko yung the best po yun eh. Si Papa mo, the best si Papa mo. Yan, at pag-pray mo din siya lagi, no? Tsaka tama yung nakikinig ka sa mga matatanda, no? Yung iba-iba kasi may asawa na, meron kang ganyan classmate mo, may asawa na. Wala pa po, pero po sinasabihan po ako ng mga tita ko na huwag muna ako mag-boyfriend kasi ganyan nga po yung mga sitwasyon ngayon na nabubuntis ng maaga, tapos wala pang trabaho yung mga asawa. Kawawa din po ako kung mangyayari po yun sa akin, kaya po yung nangyayari sa akin. Mas maganda bago tayo magpamilya, ready muna natin sarili natin, like pagtapos tayo, may maayos tayong trabaho or negosyo, ganun. Kasi yan naman doon naman tayo pupunta ang importante ngayon muna tayo, maging disiplinado ba sa pag-aaral, sa
na kahit na may mga manliligaw, kahit mag-aral na muna. Di ba? Ano sinasabi mo pala sa mga nanliligaw sa'yo? Kung pwede po, maghintay na lang sila ng matagal. Kasi hindi pa ako masyadong ready din kasi mag-aaral dapat yung focus. Oo, tsaka uso kasi ngayon kahit bata pa lang, boyfriend. Hindi ka ba naiinggit sa mga boyfriend na classmate mo? Hindi naman. Mas unahin ko po kasi yung pag-aaral ko. Okay. Hindi pa ako mababay. Ano yan? Promise yan? Promise. Oo, okay yan. Tama ka. Kasi yan lang din naman yung kaya namin ibigay din. Yung payo. So kung susundin mo naman, maybe mapapakinabangan mo. Tsaka konting pinansyal, yun yung masusupport ng Team Kalingap. Kalingap Alvin sa'yo. So at good luck and God bless. Thank you po. Andiyan na, kinaano na yung dun tayo. Dun tayo sa kinakarate na. O tinanggal na o tinanggal na yung kasi kayang pasukin niya ng ng rapist. Nakakatakot na ngayon ang panahon. Oo. Ay, karton talaga Karton na nga. Buti may dala tayong karton. Ayun, na plywood na ito. Pala yung kalina. Sorry po mga kalingap, sira ko ng bahay nila. Kasi wag na natin hintayin na may pa. Oh, may wifi? May wifi? Ay, na namin, Janelle, yung bahay mo nga. Ay, ayun, ganda na, tingnan. Oh, diba kanina nagkarton na? So doon, bintana. May bintana pa. Bintana yun, kasi hindi ko tapos. Ayaw. Ayos natin yung bahay dyan, para ganda. Oo, salamat sa mga mga volunteer natin. Volunteer, wala problema. Basta, Anong nararamdaman mo? Ayan na, nilalagay na nila yung tinanggal na yung mga karton, pinalitan na ng plywood. Masaya po kasi napalitan na kasi nakakaya din po minsan. Karton yung sa likod namin tapos trapal lang dito sa harap. Kaya masaya po kasi nga kahit napalitan niyo po ng plywood. Kaya thank you po. Siya na half body kasi pag karton lang, tsaka madaling mapasok yun, tsaka yung trapal. Hiwain lang yun ng blade. Pasok na. Kuya Robin, naging karpintero na po. Ayun, wala naman pili-pili ko. Basta mang ligtas na ang mga buhay ng bata, okay na ako doon. Masaya na ako. Pero maraming salamat din sa iyo, Kuya. Yung request ko sa iyo, ginagawa mo naman agad. Agad ka naman na napupunta. Salamat talaga. Parang anak mo na din to Ay, oo, syempre. Kaya nga, pilit kita Kaya nga, pinapilit-pilit na ako. Kasi sa akin, wala talaga ako sponsor sa kanya meron. Pero okay, salamat din Kuya kahit ginagamit mo yung pera mo para nakita mo yung diba agad ka na bibili na. At may nag-aalaligid na daw. Oo, siyempre. Anak mo din na babae na yun di ba? Parang anak ko. Lalo't babae din yung anak ko. O kaya nga, di ba naalala mo yung hanap natin safety. Kaya maraming salamat talaga sa iyo. Okay na ba sa iyo? Pero para si Amanjut, Oo nga, yung panganay mo. Panganay ko. Oo. Pero hindi ako maligaw dito Ate Mia, may sinasabi ko kay Robin. Puro na yan naliligaw. Papaligawin ko na talaga yan. Papaligawin ka na Joke lang. daw. Joke lang. Ililigaw ka sa bundok. Salamat kay Kuya. Shoutout kay Kuya. Walang Di pa kami naghahanap. Siya na ang gagawa agad. Oo, sana yung niya. Okay, soft drinks mo pa yan. Huwag na, busog na ako. Busog agad. Good luck ha. God bless. Sana pagpalain ka ng Panginoon.
Ito, nagkakaano na sila. Ayan po rin. Nagkakagulo na sila. Pero maganda kayo talaga. Sukat talaga. Sige, ano? Pansamantala, mag-ano kami ha. Papaalam muna kami sa'yo. Malungkot ka? Parang nalungkot ka. Ang sabi yung namin magpapaalam ka. So, tapusin na muna namin to. Bulot niya. Pagkatapos na kami mauwi. Ha? Sige po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan, mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan, mga Kalingap, good morning po. And today po Yan kami si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi